Viewers ito, mga 500 na. 10K. Mga viewers. Shout out mo. Shout out mo, bye. Ano lang, nene, matanaw. Kasi ma-monetize pa diya. Limpi na yung mga kamot mga idol, ha? Nahunaw may mga idol. Yeah, with hand sanitizer, ha? Before, may nagkupay-kupay mga idol. Tanda may kuan mga idol. Shrimp tempura. Raog maluto lang mga idol. Sa mo. Ito ni. Kapila sa dulo, no? Hinot din nice data ni mga idol. Para ma-first people. Kana viewers, oh. Grabe. Thank you, viewers. Lapagan. Tulungan. Inana mo na dyan. Lapagan. Wag mo doon dira. Wag mo kan dira. I remember the day. Kung na lang katid mo. Ayun, copyright. Abil lang. Plaka ito tingin mo. Copyright na. Original na. Chat hidden. Tirada na. Sikat na ka ng mga viewers. Og mga idol na may kuan. Na may lutoon. Unya from Bourbon to the now. Liluan sa niya nga. Kuan man. Customer from Liluan. Mama siya kaila sa kaliwat Danao. So Danao lang yatod. Umingon siya Liluan, hatod gamon sa Liluan. Ngatog na mo? Kami wa pa. Sige. Huwag na mga lods. Grabe sa viewers, oh. Makakuan kayo. Okay. Pa. Prepare kayo, grabe. Huwag na saag nila. Nasa tayo ikuan mga idol, nasa tayo Inumdumi ko na 3/4 ang i-vlog mga idol tomorrow. Unsay 3/4? Kini. So makalimot ko ba 3/4 ang buwak ko na ako iutang. Yes. Ay, anong lakaw maka? Uy! Pida. Shout out ha ka itong na-view sa lakaw niya. Shout out. Grabe ka. Tanaw lang 2 seconds. Hawa pa jud. Ayaw pag bitter. Mag-live mukbang ko mga idol. Sa mga ganahan mo, live mukbang mo yung mga idol Trada na.
Kapay clamars diri mga idol. Buat kuno nun pala mo. Kuan mo mga idol ha ning. Kada mandam sa kong lingon kay namin mga nakudbag kong i-upload nga mga aliguri kay mga content mga idol. Gara pa kayo ka na. Kurot at dita ni. Welcome to live chat. Remember to guard your privacy and abide by your community guidelines. Oops. Kana, klaro ko now. Oh, No, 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 no. Chat mo ikuan na eh. Ati ikuan na yung kuan nyo. Kasi may shout out nyo na. Kaya nga channel, sikat bigyan ng channel na to. Shout out. All messages are visible. Some messages such as potential spam may not be visible. Ano man ata? Oo, tabang doon. Pagtuslo dali ko na. Ngayon ko na mo. Ano? Pag-break na. Sabi mo ha? Sabi niya. Masa man eh. Basta na lang ko na hapit naman ang tabang na ikaw na yung tuslo eh. Akala ko ikaw ay akin. Patuis ako ba yun? Totoo sa aking paningin. Naglalaho sa dilim. Dararara, dararara. I'll be waiting for you. Sige. Ikaw ano? Okay. Wait lang. Okay, butanganan. Ilang idol. Ilang gana. Kuha lagi mo doon. Sige na, paspas na po niyo. Ano ba yun? May ganyan mo siyang tempura mga idol. Makatilaw mo ani. Makakuan mo,
makatagan mo sa mga tismusan yung silingan. Dito joke ha. Okay. Okay. Butang. Mas talas. Sa mga nisalig og nalingaw sa atong puyamot nga abilidad mga idol sa atong gamitin nga channel. Sa pirmi ni tan-aw nato idol. Ug sa pirming ni encourage nako mga idol nga pagpadayon sa ato ang channel. Kaya ako na ko'y abilidad nga gamay. Salamat. Sawa, mibiya na ako mga idol. Salamat. Ta, hugot lines Ayun ko. ayo. Kasi kaliit. Gusto na. Nalingaw mo tayo sa itong mga drama. Sinsya na. Sige mo to. Ay, sagot. Mahulot na lang po na imo isawilit sa gulit mo. Sagot. Ay, sikit ko ilok eh. Para mapilit ko ang lamig mo. $13 we have Sige, butang ka. naubos itong viewers gikan sa 200 at 300 wala lang 150 katunga na lang nga ay saan mo mga idol shout out Shane Brian Jimeno idol amo na ito mga Bangas TV. Kaman na yung idol, calamari sa mong himuon. Ang mga deliver sa bagong customer na sa Bourbon, bagong customer sa Bourbon. Oh. Kaputlo nun ang usa. Maon ni ang galing mo. Ang lakos. Ang sa lawan sa kayong hiwa ko.
Kurot ang data ni. Ato style na ni. Ah, We're live again. i-share ito na sa mga Facebook na para makuha. Wala, magyapon naman ako. Anak naman ako kuhan ka. Hindi man. Grabe siya. Huwag sa reality man na. Naabo rin. Best friend pa na niya. Ila ko kaya niya. Tanaw. Tapulan na. Ano na, tanaw ko na may ayo. Tanaw ko may ayo. Kumanami sa shrimp tempura. Calamari sa sila mong andamon mga idol. Pero sa Facebook na lang tanaw ni. May nasa Facebook eh. Kapag ito chance ako monetize ako Facebook eh. So ito'y problema ito. Copyright ito eh. Tapat ang puso ko'y hindi ito magbabago. Kay rami na winasak na tahanan. Kay rami ng... Susunod na. Pusong silugata. Matang pinaluha. Kay rami ng tambukan na ako eh. Hapit na ko mag-exercise, vlog, ug balik mga lodi. Patambok ko mga lodi. Ano kuha mga lodi. Kita na mga cellulite mga lodi oh. Abangan nyo mga idol ha na ako'y bukaton. Series of vlog. Exercise vlog. Real life. Anak mga idol. Maganda ang klase. Gusto yung pag-ikulog yung vlogger. Buwag na. Oo, syempre. Ano ako ti una ti wasun tanong. Asa? Sige. Be? Ikaw na lang. Tundra eh, kadang anak. Kaya siguro na ko ano? Ayaw mo sa dami. Sige nga pre-order ko man eh. Hindi pala yung panda, init ko ba namin, yung Milo. Mukbang ko rin.
Salamat sa sponsor, Gardenia. Hmm? Kuya, way Milo? Tanawa na sa plastic mo nagdak sa tanawa sa daw. Sa? Ano? Biyan sa tamang mga idol ha. Mugo. Sige. Kape. Hindi nga pala sa feeding cheese, oh. Ano, five? TikTok sebenarnya. Mau aku TikTok ya. Try daw live sa TikTok. Try daw live sa TikTok. Semoga nih. 30 na sana. Iya, oras din. Nakamaluyog upload. Sebelahan enggak? Awal. Ako, Bawa nih ke tangan orang yang magbablog eh. kini lang daw iyabo ni din. Okay, para mailhan ako ang sa tunga. Ilang minutes ya? 26. Saan aman naroroon. Seven, excited ako TikTok. Lubahan ako TikTok kan eh. Ano? Ano sabi ko nito? Daghang tao dito. Gusto hindi mang sensor. Char. Sayaw pa, sayawan mo.
Sayaw daw. Sayaw daw sila. Ato ninyo sa boy dancer po din siya. Talented man eh. Oh, diba? Daan? Adonis Libar. Sapa na. Tama na, pagsugod na din na, pamahuman na ta. Mapitin na ako, Andre. Saan mo yung move off? We have 1 minute and okay ba? 1 minute left. Bye-bye mga idol. See you tomorrow. Sorry. Hindi mapunta na to live. Sorry sa wala na shout out. Amin ay. Hindi idol na. Sorry mga idol. Bye-bye na. Bye na. Shout out na mo sunod. Ano tayo oras mga idol? Dito mamato. Dagan kaayo kong shout out. Sige, usahon lang mo next time. Next live. Wala mo sila. Wala mo. Kasang ako Henry. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bye-bye mga idol. Sorry, biyan na mo. 30 minutes. Purot dito.